Kung sebaran mo ko. Balo, John, ikaw minyabal ka na ako. Nangya ko, ikip mo naman at tsukyan dalan ko. Bah, dalam ni wari nitong ning sinabi. Kaya kain niya. Nang tong, tigwara sinabing kakuya ni Bap. Bah, nang bapot kay bap mo ko, kay katwa mo ngayon, bapa mo ko, kaswelo mo naman. Ay, wow! Ay, wow! Di mo naman itsura mo, Bap, ang damulag. Bah, nanong damulag, bisa kay sogad ka ken. Nanuwaring buri mo, Bap. Bisa mag-trending na eh. Amo na? Bah, ano yan? Ay ni Bap, Lloyd John. Maka-live na ka, magmasyas ka po. Bah, pamo, live ya. Totoo. Pamo, pasilip pen. Walo John, ay ni, gawin mo lang. Milyon-milyon na rin manal be. Bah, ba't ka dulum-dum na? Da, nakatuling ko pa mo ken. Baba, Diyos ko, magbingi na, king karakal mo sinabi. Tama ka niyan. O sige, ako naman mag-live kaya kaloko. Baba, masanting yung camera mo kanyan. Dapat, masanting ko yung tsura kanyan kan na. Awa naman tung. Masala yun. Ay, nakalupa may koko. Ikokoronting kayo. Kalupa mo. Baba, ninong ko koronting. Ali, pari, dapat sabit na ng masalising. Kasi, kumbaga, halata namang kasalanan. Hindi naman talagang ganyan magkakatamo dahil. Wapin nga, kaya dapat may kasunduta mo. Oo, makanya na mo pare, total, eta naman kaburian ni Milyari. Kaya, pasensya na mo pare. Dapat di nga kalugod tayo ni pare. Ita may papati. Pare. Kasi yun ay magkakatamin dalang pare.